What is up mga kanoa, and this time we will talk about fitness. So sa mga hindi nakakaalam, mahilig po ako mag-jump rope. And in this video, I will teach you how to jump rope. So if you are new here in my channel, please do like, comment, and subscribe. And hit that notification bell para sa mga susunod kong videos. And guys, wala na akong sabihin. So without further ado, intro now! So ayun, nandito na tayo sa labas ngayon guys. Unang step natin, syempre, kukunin natin ang ating jump rope. So marami dyang jump rope out there na iba-ibang quality and weight. So personally, gamit ko ngayon ay medyo makapal dahil gusto ko medyo mabigat yung rope ko. Since beginner ka, personally gusto ko manipis yung jump rope na gamitin mo dahil mas madali itong gamitin compared dun sa mabigat at makapal. Next na isipin natin ay ating shoes. Sa akin, ang gamit ko ay Nike Epic React 2, which is gumagamit ng React technology na medyo malambot siya sa impact ng pagtalon mo compare sa mga flat foot shoes or mga sneakers nyo. So kung meron kayong running shoes dyan or mga Ultra Boost or something na may magandang cushioning, yun ang gamitin nyo, or basketball shoes kung meron kayo. Next tip ko sa inyo is yung paghawak ng jump rope. Paghawak ng jump rope, importante ito. Remember guys, huwag nyo masyadong hawakan ng stiff yung jump rope. Kung hindi, mahihirapan kayong ipaikot ang jump rope. Ito, ang gamit ko is yung index finger at yung middle finger ko lang, tsaka thumb para gawing lever. Then, yung handle ng jump rope, freely lang siyang gumagalaw. Tip number 2 is the length of the rope. Siyempre, kailangan length ng rope mo, hindi masyadong mahaba, hindi masyadong maikli. And ang tip ko dyan is, ito, gagawin mo is, aapakan mo lang siya. And then, itatapat mo siya sa may nipple area mo. Kung mas mataas siya sa nipple area mo, ibig sabihin nun, masyado siyang mahaba. And kung mas mababa, ibig sabihin nun, masyadong maikli, okay? Rule of thumb yun. Or i-measure nyo siya para pag bumibili kayo sa Shopee or whatever, bibili nyo is yung tamang measurement. Huwag kayong bibili basta-basta ng jump rope, lalo na pag matangkad kayo. So anong gagawin mo kapag nakabili ka ng jump rope na medyo mahaba? Ito, pwede nyong itali, parang ginawa ko, para makuha mo yung tamang length niya. So yun, itali nyo lang yan, kayang-kaya yan. So let's go to the workout. So before kayo mag-jump rope, dapat mag-warm up muna kayo o tumalon-talon lang kayo kasi ito yung makakatulong para makuha mo yung beat at rhythm mo, dahil yun isang pinaka-importanting factor sa jump rope is yung beat mo. Para lang kasi siyang sayaw, guys. So ituro nyo lang siyang sayaw. So always stay on your toes. Huwag kayong tatalon ng heel ang pinapatama mo sa floor. Laging toes para yung bounce mo is para siyang spring like, para ina-absorb niya yung impact. Pwede nyo rin gayahin yung ginagawa ko sa rope na iniikot ko sa kanan ko, so mukha kang pogi sa harap ng crush mo. Next tip ko is try skipping one at a time. Parang dito sa video na to, mag-skip ka lang for once and then titigil ka and then mag-skip ka ulit tapos titigil ka ulit. Kita nyo, piyamot na yung mukha niya. So try skipping one at a time lang para makuha mo lang yung momentum mo and ma-realize and masanay yung mata mo na pag tumaan na yung jump rope sa mata mo, tatalon ka na. Yun ang importante is yung timing para makuha mo yung timing mo. Then after that, kung kaya mo na skip 2 at a time naman. So dahan-dahan lang talaga tayo, 2 at a time naman tayo ngayon. Huwag nating madaliin masyado. Yun yung importante natin makuha is yung momentum, yung timing, and yung jumping technique niyo. Tip number 6 is yung proper wrist and arm action.
Kasi importante ito, minsan masyado tayong stiff gumalaw or masyado nating nilalayo yung arms natin sa ating body. So pag masyadong mahaba, masyadong malayo yung arms mo sa iyong body, may hirapan kang iikot yung inyong jump rope kasi technically liliit lang din, pinapaliit nyo lang din yung length ng rope nyo, and it is counterintuitive for your agenda. So use your wrist properly, rotate your wrist guys, huwag nyo masyadong stiff yan, galaw-galawin yan, baka ma-stroke yung wrist nyo, okay? Syempre, importante ito. Itong isa pinaka-importante talaga step sa lahat is relax. Huwag kayong may stress. Don't get too frustrated. Mahirap talaga ang skipping, lalo na pagsisimula. Okay? Kita nyo siya, inis na siya. Relax lang tayo. Yes, maapakan mo muna siya. Yes, manatamaan ka. Yes, mahampas ka sa likod mo or sa shin mo. Pero just keep on going. Relax lang, okay? Makukuha nyo rin yan. Lastly is practice, guys. I can't stress you enough. Ito ang pinaka-importante na gawin nyo. Hindi mo siya makukuha ng one try, okay? Pero kung makuha nyo, congratulations sa'yo. Pero kung hindi, don't worry, you just have to practice. Practice lang ng practice dahil after nyan, makukuha at makukuha nyo rin dyan. Okay, so kita nyo ako, ang tagal kong nag-try ng mag-practice. Araw-araw yan, nag-jump rope ako. Ito na yung nakukuha kong tricks. For my future videos, magti-tricks naman ako. Tuturo ko sa inyo yung mga simple tricks na alam ko and mga advanced tricks as well. So, yun lang. Good luck and jump rope and talon-talon para tumangkad. Bye-bye! So, ayun guys, yun ang aking mga personal tips sa inyo para matuto mag-jump rope. And if may natutunan kayo, comment down below ng magiging progress nyo sa inyong pag-jump rope. Sa mga susunod na videos ko, ituturo ko naman sa inyo ang aking mga basic tricks and yung mga advanced tricks ko para mas mapaganda ang pag-jump rope nyo and para mas magiging masaya siya. Okay guys? Like, comment, and subscribe guys kung na-enjoy nyo yung video na to. And please comment down below kung ano yung magiging progress nyo, okay? Thank you. Peace out. Bang.